Dito sa Pilipinas, mababa ang tingin sa mga digital artists or sa artists in general na ayaw ka pakuhanin ng arts kasi ayaw ka pakuhanin ng art-related na course kasi ang baba daw ng sweldo or wala daw pera dyan sa arts. Ang sining sa Pilipinas ay kadalasang itinuturing na isang karangyaan o libangan lamang. Ito ay dahil bibihirang makita ng karamihan ang isang manlilikha na subsob sa lamesa habang pinag-aaralan ang iba't ibang prinsipyo at proseso ng industriyang ito. Sa pagkaganda-gandang obrang Pinoy ay may kasulaso-lasok na realidad sa likod nito. Sa mundong puno ng hinagpis, sining ang isa sa mga nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. At isa sa mga ito ay ang kakaiba at mas pinagandang mundo ng comics sa makabagong panahon na kung tawagin ay digital comics. Maraming mga talented na mga Filipino creators, mga artists na from charcoal to digital. The problem na na-encounter namin is not mostly sa aming mga creators and mga artists, but kundi yung mga tao sa paligid namin. When we do art commissions, binabarat kami ng binabarat. Ang pinaka-challenge namin is how to help them monetize. Kasi the comics community is a very tiny fragment of the mainstream community right now. Ayon sa 2018 Census of Philippine Business and Industry o CPBI, sa 5 industry groups ng arts, entertainment and recreation, 1.4% lamang ang kabuuang employment rate para sa creative, arts and entertainment activities na siyang pinakamababa kumpara sa nangungunang gambling and betting activities na may 39.2% employment rate. Samantala, ayon sa statista, bumaba naman ang total value of approved investment para sa industriyang ito sa 87 million pesos noong 2018 mula sa 7.6 billion pesos noong 2015. Sa kasawiang palad, kapwa Pilipino pa mismo ang kadalasang nananamantala sa mga manlilikhang Pinoy, kung kaya't hindi natin masisisi ang ibang Pinoy kung bakit mas pinipili nilang magtrabaho sa ilalim ng mga dayuhan kaysa itaguyod ang bansang hindi naman nagpapahalaga sa kanilang kakayahan. Isang patunay dito ang pag-udyok ng Japan Ministry of Foreign Affairs sa mga Filipino comic artists na sumali sa taunang Japan International Manga Awards. Maging ang world-class na Marvel Comics ay nais ring kunin ng isang Filipino artist upang magtrabaho sa kanila. Dito sa Pilipinas, nakikita natin na hindi masyado nabibigyan ng atensyon yung cultural and arts industry. Hindi naman sa wala mapakels, pero parang kulang yung support na kailangan namin as artists. Hindi kami na bibigyan ng chance. Kasi like sa US, sa Europe, especially sa Japan and Korea, meron mga government grants para sa mga artist. Sa society natin, talaga mababa ang tingin ng tao, or rather, they want it free. Pero alam naman natin ang likas Pinoy, di ba? Sa kabila ng sari-saring problema at kakulangan ng industriyang ito, hindi pa rin nagpapaawat sa pagwagayway ng watawat ang mga Pilipino sa larangan ng sining, lalo na sa comics. Alam nyo ba na ang comics ay isa sa mga pinakakinagigiliwan ng mga Pinoy mula pa noong 1920? Ito ay dahil sa kauna-unahang comic strip ng Liwayway Magazine na pinamagatang Mga Kabalbalan ni Kengkoy na siyang binuhay ng tinaguriang ama ng Pinoy comics na si Antonio Velasquez.
Sa loob ng ilang dekada ay hindi matatawaran ang pagkamalikhain ng mga Pinoy pagdating sa paggawa ng comics, mapa-romance, comedy o horror pa ito. Aminin man natin o hindi, ang mga comics sa Pilipinas ay malayo pa sa Western comics gaya ng DC at Marvel. Lalo pa itong napag-iwanan nang pumasok na ang Japanese comics o manga sa kompetisyon. Dito na rin nagsimula ang unti-unting paghina ng industriyang comics sa bansa. Mabuti na lamang at may mga nagpursige pa rin panatilihing buhay ang comic industry sa bansa kahit sa pag-igting na makabagong teknolohiya. Magmula sa amoy ng naimprintang comic na aklat ay naging digital na ang mga ito sa tulong ng internet kung saan maaaring basahin ito ninuman sa pamamagitan ng gadgets gaya ng smartphone, laptop o tablet. Iba't ibang kumpanya na rin ang nagpatayo ng online digital arts platform para sa mga comics sa buong mundo. Ilan sa mga ito ay ang Marvel Unlimited, Comixology, Web Novel, Webtoon at ang mga gawang Pinoy na Webcom at Comicspot. Here's the thing sa webcom, walang discrimination. It doesn't matter kung ang drawing mo stick figure. It doesn't matter kung ang drawing mo parang pang-architect. Basta, andyan ka, people will support you. Webcom is not strictly for digital arts. Okay? It also welcome rin dyan ang traditional and wala siyang kinikilingan between digital and traditional. As long as iyo yan, Pinoy ka, welcome yan sa webcom. I've started Comicspot last year around May 2020, and it was an answer to a call na I wanted to help the comic creators who got affected by the pandemic. We have faith in our creators na if they have the confidence to have their comics published, then there's not much, we can do na to screen and everything. Ang bunga ng mabilisang pag-unlad ng teknolohiya sa bansa ay ang mas pinaigting na kompetisyon sa industriya ng comics. Kaya naman, hindi na talaga magpapaawat ang mga Pilipino sa pagtaguyod ng Pinoy comics, lalo pat may pagkakataon na sila mag-self-publish ng kani-kanilang obra at maibahagi ito ng mabilisan sa iba't ibang panig ng mundo. Sa webcom group, mag-join ka lang. Pagka sa webcom website naman, para magkaroon ka ng account, para makapag-publish, kailangan mo ng sample work. Hindi namin tinitingnan yung quality. Tinitingnan lang namin kung iyo talaga yan. Kung ikaw talagang gumawa. We're not that much discriminating sa quality. As long as the technical specifications are met, comics publishing is a very, it's also a very technical process. So they have to meet some certain dimensions, some measurements na kailangan it fits here. Talentadong Pinoy? Check! Philippine-based comic platforms? Check! Ano pa nga ba ang kulang upang mabuo ang formula tungo sa maunlad na industriya ng comic? Webcom is like the pioneer and the first Filipino-based web, parang katapat ng webtoon, pero Filipino na, Filipino audiences and Filipino creators. How would you convince these people to unlock your episodes to buy from us? And at the same time, ito namang the money that they spend here will go to the creators themselves. Yun yung one of our challenges right now. Can we do what Korea is doing right now with Webtoon or with Tapas? Ang Korean-based app na Webtoon, ang pangatlo sa pinaka-tinatangkilik na online comic app, hindi lang ng mga Pinoy na mambabasa, pati na rin mga Pinoy comic creators. Marami ang nagtataka
kung paanong ang Korean platform na ito ay nagawang pasukin ang industriya ng digital arts sa bansa. Isang makikitang dahilan ay ang pag-usbong ng Hallyu Wave, lalo na ang Korean dramas sa bansa kung saan ang iba dito ay nanggaling sa webtoon comics. Ang webtoon ay isang international platform kung kaya't gumagamit ng English language ang mga comics dito. Marami na ring mga Pilipino ang sumubok na mag-publish ng kanilang digital comics dito sa pagbabaka sakaling makatagpo ng mga mambabasang tatangkilik sa kanilang gawa. Kung ikaw ay avid reader sa webtoon, paniguradong alam mo na ang isa sa mga pinakanamayagpag na Pinoy comic sa app na ito. Ang comic na ito ay umabot na ngayon sa 15 million reads mula sa sari-saring webtoon readers sa buong mundo. Hindi magkamayaw ang comments dahil bukod sa pagiging kakaiba ng comic na ito, mayroon ding kakaibang pen name ang lumikha nito na si Logi Hai. Sayang naman kung hindi mo pa nababasa ang Unintentional Game, isang psychology romance-themed story tungkol kay Shannon Haley, isang psychology student na nagkaroon ng interes na kaibiganin ng kaklase niyang si Alexis Go. Lingid sa kaalaman niya, ay may pinagdadaanan si Alexis na dahilan ng pagiging mailap nito sa ibang tao. Ang kakaibang kwentong ito ay nagbukas ng sari-saring pagtalakay online tungkol sa mental health awareness. Kilalanin natin ang mukha sa likod ng istoryang ito. Hello! I'm Mary Claire Salazar. I'm 25 years old. I majored in psychology at De La Salle University Dasmariñas. And I am Logi Hai, the creator of Unintentional Game. Tubong Caviteño, si Logi Hai ay ang pangalawang anak sa kanilang 4 na magkakapatid. Bukod sa interes sa psychology, naibigan niya rin ang pagsusulat at paggawa ng comics na nagbigay daan sa pagpasok niya sa mundo ng webtoon. So yung Logi Hai, galing siya sa Logically Hyper. Yun yung kanyang history. Kasi yung mga estudyante ko noon, yun yung tingin nila sa akin. Na kahit daw hyper ako, or happy-happy pa rin, logical pa rin ako mag-isip. So, logically hyper. Ang gusto ko kasing pen name, yung unique. Yung kapag ginugel mo, yun lang yung lalabas. So, tinry ko yung Logi Hai, which is yung shortcut niya. Ayun, kapag ginugugel naman, ako lang naman yung lumalabas. Try na. Kwento pa ni Logi Hai, siya mismo ay hindi makapaniwala sa biglaang pagsikat ng comic niya na umabot na ngayon sa 15 million reads sa webtoon app. 2018, nag-start yung UG. Nung in-upload ko, nag-upload ako 3 episode ata. Prologue, episode 1, saka episode 2. Tapos madaling araw yun. In-upload ko siya. Parang wala lang. In-upload ko lang. Kasi nung ginagawa ko yung UG, hindi ko alam kung saan ko siya lalagay. Sabi ko, sa Facebook ko ba ito lalagay? Upload lang ako ng pictures. Or sa kung saan man. Kasi wala talaga akong alam eh. Wala akong alam sa comic industry sa Pilipinas. Hindi ko alam kung saan ko siya upload. For fun lang talaga. Wala sa akin kung sisikat ba to. Hindi. Parang sabi ko pa nga nun, may magbasa lang na 2, 3, okay na ako. Tapos may mga comments agad. Sabi ko, wala. Bakit ang daming comments? Yung prologue ko, 44 comments agad. Sabi ko, wala. Ano nangyari? Sa loob ng 1 linggo ay agad na napasama ang Unintentional Game sa Rising Star at Hot Today section ng webtoon na napakabihira para sa isang comic creator. Unlike the webtoon, there is a divide. There, like the line and the canvas, right? And yung line, yung mga mamauna, kung sa artist industry, sabi mga mamauna, mga malalakas na. Sila yung binibigyan ng more advertisement na webtoon. Paano yung mga maliliit na mga nasa canvas? Hindi sila nabibigyan ng chance. Hindi lahat ng comic nabibigyan ng ganong exposure ng pagka-upload mo lang. So ako siguro, sineswerte ako. Sineswerte yung aking comic na na-promote. Pero ang pangit no? Kasi parang ang pangit maniwala sa swerte.
So, sa tingin ko, nagustuhan talaga ng madla yung aking comic. Which is, nung una, hindi ko pa alam kung ano yung charm ng comic ko. Kasi, nagsisimula pa lang eh. Like, what draw them to my comic? Ano yung charm ng comic ko? Paano nila nagustuhan? Yun yung minsan, hanggang ngayon, tinatanong ko pa rin sa sarili ko. Noong una pa nga, karamihan sa mga readers nito ay hindi rin inakalang Pinoy pala ang gumawa ng webtoon na ito. Ang iba naman ay nalaman lang ito dahil sa Pinoy touch na mababasa sa iba't ibang senaryo sa kwento. Meron kasi akong story na sinulat noong 2015. Novel pa lang siya. Tapos nilalagay ko pa nga siya sa Wattpad eh. Meron naman siya mga ilang readers. Ilan-ilan lang. Pero hindi na siya sumikat. Doon lang siya. 2017 or 2018 yata. 2018, doon ko naisip na yung story ko, pwede ko siyang gawing comic. So, pinag-aralan ko ulit yung comic ko. Kasi tapos na yun eh, yung story. Tapos, gusto ko na lang siya makita into life. So, ginawa ko siyang comic. At doon nabuhay yung Unintentional Dream. Doon siya nabuo. 2018. Nasa likod ng mahukulay na obra na ito, ang iba't ibang karanasan ni Logie Hai bilang isang anak, kapatid, at mental health advocate na hindi pa nalalaman ng karamihan. Nakita ko lang yung tatay ko. Yung daddy ko kasi, engineer. Tapos, nagdodrawing siya. Nakita ko madodrawing niya mga bahay. So, parang nainggit lang ako na, dodrawing si daddy. So, dodrawing din ako. Gusto niya noon, multimedia. Gusto niya noon, talaga yun. Parang medyo, hindi siya seryoso doon. Parang gusto niya lang. Tapos, wala pang available sa Lasal. Yung exposure niya sa anime. Tapos, ganon. Nahilig ako bumili ng mga comics sa book sale. Tapos, pinapabasa ko sa kanila. Force, yun na, by force. Tapos, makakapanood din ng anime. And then, eventually, sumasama na sila sa mga cosplay. Tapos, later on, nakita na rin namin siya mag-drawing. Kung titingnan natin, siguro, yung art style ko, doon siya pinaka na-inspire. Kaya sinasabi ng mga iba kong reader si Shannon, yung aking main character na lalaki sa Yuji, kamukha niya daw si Shinichi Kudo. Kamukha daw si Conan. Well, para sa akin, okay na comparison yun. Kasi syempre, doon nga galing yung art style ko sa lumang anime. Hindi lang naman sa Conan. Inspired din siya sa mga lumang anime like Hunter x Hunter, Dragon Ball Z, Ghost Fighter, Flame of Recca. Yun yung mga lumang anime natin. Mula sa sari-saring inspirasyong ito, ay nabuo na nga sa wakas ang mundo ng Unintentional Game. Ngunit habang paakyat sa rurok ng tagumpay, ay may mga bubog ding natapakan at maaari pang lakarin ni Logie Hai. Ang naging struggle ko siguro, syempre pag sumisikat na yung comic mo, medyo nagkakaroon ng hater So isa sa mga naging struggle as an artist, yung syempre nagkakaroon ka ng audience dumadami yung audience mo, kakaroon ka rin ng haters o bashers, gano'n. Sa kabila ng mga di kaaya-ayang karanasang ito, imbes na malugmok, ay ginawang motibasyon ito ni Logie Hai upang mas lalo pang mapaganda ang Unintentional Game. May bashers mo, okay? At least, kilala ka. I know my daughter can handle. Parang walang dating sa akin. She can manage. Pag sinabi niya,
Parang perfection siya. Dahil, ano siya madaling somehow, very reasonable. Tingin ko na nag-struggle yun. Ikaw, siguro. Kasi tuwid sa lagi. Nabisan ko yan. Madaling araw na hindi ka tutulog. Naawa ko sa kanya ng gano'n. Hirap kasi. Hirap. Grabe. Kapasakit siya. Makita mo naman, detail yung mga drawing niya. Tagal yan, isang page, isang araw, ganun. Hardworking ganun. Makita mo talaga pag nagising siya sa umaga hanggang gabi na yun, mag-drawing, ganun. Bagamat marami ang sumusuporta sa comic ni Lodgehai noon, hindi pa rin siya nakaligtas sa isa sa mga problema ng lahat ng comic creators at artists, ang creator's block o author's block. Ang comics, it takes dedication and basically a chunk of your life. Basically, magiging part na yun ng life mo. Kasi, ang comics is usually, karamihan na comics, hindi siya one shot. It's a series. Parang magiging incorporated na siya sa daily life mo. We artists use art as a livelihood. Buhay na namin yun We spend our lives learning that and we use that as a career. So, naghayatos ako bago mag-start yung season 2 ng comic. Pero noon, yun nga, totoo naman yung sabi mo, medyo hindi na ako madalas mag-upload. Minsan kasi dumadating talaga yung time na na burn out ka na lang. Yung motivated kang gumawa, pero wala kang energy na gawin yun. Which is burnout nga, diba? Gusto ko mag-drawing pero yung katawan ko nagsasabi, magpahinga ka muna. Ang nangyayari, parang dahil wala na nga akong will to live per se, kaya medyo nagiging matumal yung updates. Yun yung totoo. Dahil unti-unti na ring naaabot ni Lodgehai ang mga pangarap niya sa buhay, napaisip siya noon kung itutuloy pa ba niya ang unintentional game. Pero agad na nawaksi ang pagdadalawang isip niya nang sumagi ito sa kanya. Wait, hindi ka basta-basta nagtatrabaho. Meron kang mga readers. Nandiyan yung mga reader mo, naghihintay ng updates mo, naghihintay na matapos mo yung comic mo. Motivation ko yung mga readers kung mababait. Mababait nga nila. Tapos talagang nakakatulong ako sa nila. Mababait yung mga readers ko. At talagang natutulungan ko sila sa paraan na hindi ko akalain na matutulungan ko pala sila. Parang sobrang powerful pala nung comic ko. Doon ko nakikita yung charm niya. Wow, yung comic ko nagawa to. Parang ako na nagsulat nito, nagawa itong bagay na ito. Ganong bagay ba? Na di mo akalain. Na yung comic ko, it can change people's lives. Parang napaka-impactful. Si Lodgehai at ang mga masugid na mambabasa ng unintentional game ang isa sa mga patunay kung gaano nababago ng comic ang buhay ng tao. Ngunit, kaya bang baguhin ng tao ang buhay ng industriyang comic? Nga sa society natin, talaga mababa ang tingin ng tao, or rather, they want it free. Ngayon, yung sa mga pwede nating magawa, para ma-counter yung challenge, nakikipagtulungan sa Webcom para ma-spread yung awareness, and baka at some point is ma-increase natin yung value sa mga Pinoy ng art. There are still a lot of, properties na pwede sanang i-introduce, and that's one of the challenges. Napakaliit ng community namin, and it's very insular. What we're trying to do is to make it accessible to everyone. Ang isang advantage sa Webcom is that kahit walang monetization, mataas ang chance makapaprint ka ng work, which is in an artist perspective, in a comic creator perspective, is a very huge milestone.
Sa mga comic creators, dalawa ang pinakamalaking milestones. One is printed copy. Number 2 is turning it into an animation, parang 13. We're having microtransactions na already already built in the website. So you will just buy points, virtual currency for a certain amount, and you will use that points to unlock chapters, and you can also use the same points to support the creators. You can gagawin namin with the create dun sa sa comics page, there's a tip that you can give to your creators, and yung tip na yun makukuha nila pag naipon yun. They will cash it out, and they have the so that's one thing. Another thing now we're working on in the very near future is to have a online learning din, an online learning system sa built in the website. Mga online courses about making comics and digital art in general. And basic basic storytelling, and kung sino man yung ma-approach namin na creator who na can contribute with and kikita din naman sila kasi the online courses are are paid. Yun yung plans ng ComicSpot is to provide more opportunities for everyone in the comics community. Unintentional Game, Webcom, ComicSpot. Ilan lamang ito sa mga gawang Pilipino na nagtataguyod at bumubuhay sa industriya ng comics sa bansa. Sila ay kabilang sa mga nagbibigay pag-asa sa hindi mabilang na comic creators at digital artists na nangangarap na mailathala at maibahagi ang kani-kanilang kwento sa maraming tao. As much as possible, learn some good advice for yourself, and isipin mo na what if comic creator ka na feeling mo nanghihina ka sa road. Isipin mo, what if yung characters na ginawa mo really lives in a different universe, and they chose you as their chosen one to tell their story in our world. Wala naman ibang nakaka-imagine sa kanila kundi ikaw. So, ikaw yung pinilan nila as a chosen one. Ngayon, sa mga aspiring na mga artist, o sa mga artist na agaya ko, sa tingin ko, pinakamahalaga sa lahat, yung na-enjoy nyo yung pagdodrawing. O isipin yung pera. Kasi, okay lang naman na gawin yung source of income yung inyong pagdodrawing o yung pagiging artist ninyo. Pero ang pinakamahalaga kasi dyan, dapat yung ginagawa nyo, mahal nyo. Hindi yung ginagawa nyo lang para sa pera. Keep on creating lang. Don't let the negative words affect you. If people criticize your work, wag maging marupok. Take it in a very positive way. Look at it as a challenge to improve. Don't take criticisms very negatively. Wag maging masyadong maano sa sarili. Don't be hard on yourself when taking in criticisms. See it as a challenge, kasi some people want to see a good comic. Always find an opportunity to improve your work. Maraming maraming platforms, hindi lang si ComicSpot meron. And then find the right platform that will fit your taste. Calling all illustrators, writers, voice actors, actresses, animators, and webcomic creators. Kung yan gusto nyo sumikat, gusto nyo mag-improve, kahit ano dyan, Webcom is open for you. Napaka-helpful ng community para to maintain the fire burning inside you, and Webcom can help you with that. Mm-hmm. Yes. Even co-creators can help. So, we're trying our best. Someone has to do it. Kaya ito na yung risk namin. We want to change the game na we're introducing a lot of new innovations sa publishing,
we want others to explore, to be better and what they produce right now. Kaya we're introducing these online courses in the future para, mapaganda pa yung artwork and everything. Sa webcom kasi wala silang hierarchy, walang discrimination. And mas parang meron nga kami dito sa webcom which is mga tribes. May mga tribes kami, mga small groups of artists na itong mga smaller tribes ito, parang mas mini communities siya ng mga creators. Walang competition, tulong-tulong dito. Ang comic ay hindi lang basta-bastang libangan. Ito ay isa sa mga bumubuhay sa mundo ng pantasyang hindi nakukontento sa ritmo ng mga letra. Ang pag-usbong ng digital arts ang siyang nagbigay ng bagong anyo sa comic kung kaya't patuloy itong namumukadkad kahit pa sa gitna ng pandemya. Ang sabi nila digital art is cheating. No, it's not cheating. It's innovation for me. Sa pag-usbong ng makabagong teknolohiya, dala rin nito ang pagbabago sa proseso ng pagpapayaman ng sining. Subalit anuman ang anyo ng sining, mapatradisyonal man o digital, malaki pa rin ang papel na ginagampanan nito sa mundo ng pagbuo ng mga comics na siyang hindi lamang kinakukumalingan bilang libangan, bagkus kinapupulutan din ng aral at inspirasyon upang magpatuloy sa araw-araw at kaharapin ang sari-saring hamon ng buhay. Sa bawat pagguhit, laman nito ang nag-aalab na pangarap ng isang komikero na maiparating sa mga tao ang kanyang obra, maipamalas ang talento at maiangat ang pagtingin sa industriyang kinabibilangan nito. Gasgas man kung sabihin, subalit tunay na suporta, hindi pambabarat o pangungutya sa larangan ng sining ang isa sa mga susi upang mapaunlad ang art industry sa bansa. Pantay-pantay na pagtingin sa bawat anyo ng comics at pagpapaigting pa ng oportunidad sa lahat ng Pinoy comic creators. Ito ang matagal nang sigaw. At sa puntong ito, hangad ng mga comic creators na mas mapayabong pa ang arts industry sa bansa at mabigyang buhay pa ang comics na kanilang patuloy na nililikha. Taglay ng comics ang hindi maipaliwanag na parte nito sa buhay ng mga tao kung kaya't magpahanggang sa kasalukuyan, nararapat pa rin itong pagtuunan ng pansin at tahasang pagyamanin.